So yo, what's up mga brad? So pakinggan po natin yung sound test nitong aming ginawang miniscope na D12 at itong mid-high na SRX Clone. Hindi man ako gwapo, at least may talento. So, isa-sound test po ito natin sa hindi pa ito pipick upin ni Mr. Customer, yung kaniyang dalawang miniscope na D12. So, ipapakita ko po muna sa inyo kung ano po ang nakaload nitong dalawang miniscope. At pagkatapos, isa-sound test po natin agad. At sa hindi pa nakakita kung ano po ang nakaload nitong box na ito mga brad, so ayan, Joson 850. Ayan, double coil po. Pwede po ito i-16 ohms at pwede po ito i-4 ohms. Kapag iparallel po ito namin, lumalabas po ang 4 ohms. Kapag isi-series po namin, 16 ohms po ang kinalabasan. Kaya isa lang po ang terminal na ginagamit namin. Kasi takot po si Mr. Customer baka lugi po daw ang kaniyang amplifier. At ito po ang una naming sound test na hindi pa namin isinama yung mid-high. So ngayon, pakinggan na naman po natin kasama na po yung mid-high. So ngayon, isa-sound test na po ito natin. At itong music na ipi-play natin ay ginagamit lang po ito natin sa pag-sound test. Jansky. At ito po ang time na pinipick up na po nila ang kanilang in-order na dalawang miniscope D12. So sa iyo Mr. Anthony Chuan ng Minglanilla South ng Cebu, maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. Medyo madilim na po nung time na nag-pick up po sila sa kanilang in-order na dalawang miniscope. Kung hindi po ako nagkamali, nasa alas 8 na po ng gabi na yan. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker. This is MCV Cebu Box Maker. The best MCV Cebu Box Maker.